tita. Shout out. Shout out. Mommy. Happy anniversary, Mommy. Tata. Thank you. Crispy Tata. Yes, Papa. Crunchy. Wala. Crunchy. Bawi si Ate Bel. Si Ano Tata. nasasabi mo? Crunchy. Ayan. Crunchy. Ano yan? Hindi mag-shoutout siya. Masarap, masarap yung crunchy. Hindi naman nila pizza. Kala yun. Naglinis siya ano. Kaya yun na nila. Siya naglinis. Crunchy oh. Crunchy? Hanapan mo pala. Tama natin. Tsara oh. Tsara. Ang bra. Ayan pa pala. Patay mo kaya. Di ba ginawa tayo ng tsara? Ulit din ko yung bawa tapang pasay. Wait lang. Ayan. Tatang. Mama Tos ni. Mama Tos ni tatang. One. Sino na? Mama Tos nga ba? Mama Tos nga ba laban? Na? Mama Tos nga ba laban nito? Ano? Ito. Right. Una ka ta? Una ka? Hindi ka ba? Laban pa? Laban ka pa? Gusto na ka? Gusto na ka? Mami, paano ito? Mga pangyayita. Una mo ni Kaita. Saan mo na balot? Mamta? Mamta ko? Ano ba? Ang tamarit. Oras na. Ito mo tawag pa. Lumanta ba ka? Tang, ibig mo tang. Ibig mo tang. Ibig mo tang. Tang. Ibig mo ko. Ibig mo ko tang. Ibig mo tang. Tang. Pag mo sargita mo natin. Busog na busog. Later busog na ako. Busog ka na? Later. Later, busog ka na? Kakainin tayo.
Ate Bel. Ako po na si Tata. Ayoko. Ayoko kumuha kasi Hindi na talaga. nakuha kasi dito. Yan ang sarili mo. Mga naamangan ba? Matawli ka amuha na kanyan. Doggy, ay! Busog na. Baunin na lang natin yan. Tang, lokomin, Tang. lokomin. Yan. Bukal! Tatang busog na oh. Lokomin si Tang kasi Suko na siya sa laban. Tang, lokomin kasi video. Ano daw si Ate Bel? Ay, Asan na? Si Ate Bel oh. Si Ate Bel oh, hindi pa tapos kumain oh. Balikan na lang natin si ate. Balikan na am. Yeah? Basta naman. Goods? lokomin dyan. Lokomin dyan. Bawi. Habang happy face ko. Lokomin nga. Lami, ano bang pa-happy face ko? Tagalala. Ulit, ulit. Manyan ulit. Manya ka na tayo. Tuturo na ito mo. O Ate Bel, maanan. Mga na oras na may nakamanta na kamuha na yari niya kanyan. Sana maapanal be. Ay, kusog na ako. Ay, si ate. Shout out. Shout out mo ta. Shout out, mamaya. Si Ate Bel. Shout out Ate Bel. Nakunta ni Ate Bel naman o siyang pinggan. Balikan tayo yung buhay ba? Pwede po bang magugas na lang ng plato? Etong batang to. Marunong ka magugas ng plato? Hindi. Hindi pala siya marunong po. Hindi pala siya pwede. Si ano na lang, si Tatang. Si No. Tatang Kalbo na lang yung magugas, no? No. Tama na.